i-vlog ko po yung trabaho namin. Dito po ay fire protection. Ito po yung sprinkler nya. Yan, ito naman yung incap. Yan. Ito yung Peros cabinet. Abang ng Peros cabinet. Yan. Diyan nilalagay yung Peros cabinet. CPVC kasi yung gamit. Yan o. CPVC. Yan. Ito yung sprinkler. Ito yung kusmin nya. CPVC din. Ito yung hanger. Ito yung sprinkler nya. Lahat na ito may sprinkler eh. O, naka-offset pa o. Lawak nito eh. Kasi to, warehouse. Ito yung bracket nya. Bracket. Ito din yung Peros cabinet. Abang ng Peros cabinet. Yan. Medyo baha lang eh. Halos lahat na yan may na rin eh. Tapos na rin itong building na ito eh. Ito na yung tinatawag na incap at saka yung hanger sa dulo. Yan.